Gusto mo yung nayer? Sabi wagi yun. Nayer! Ganun mo, ganun mo. Okay, itong bird, oh. Ano gusto niya eh? Ito? Ano mo? Sabi wagi nga kasi yan eh. Where? Asan po? Ano gusto mo? Ano gusto mo? Turo mo, turo. Bubbles. Oy, ibalik mo yun doon. Lapitan mo. Ano gusto mo? What color? Maturo mo, saan gusto mo? Pwede iba ibang color mo. Ito yung may, ito pa, ito oh. Uy, ay, ikaw pa to. Yan, kaya wala ka napipili kasi ano kayo, pag may makita.